Wow! Wow! Ay, Kamusta kayo ngayon, Mami? Ang ito! ganda-ganda. Maganda pa rin! Sexy! Nakuha kayong halaman. Para kayong tinutubuan sa lupa. Siyempre fresh! Anong klaseng plant ka kung isa kang plant? Plant na kinakain o ano? Kahit ano naman. Makahiya. Pag hinawakan mo ganon, tumitiklop siya. Naku, tumitiklop ka ba o bumubo ka? Bumubo ka ang bulaklak. Ano ang lulutuin natin ngayon? Tinolang manok! Yan ang paborito ni Oliver. At aayusin na natin ang ating mga ingredients, ha? Una, bawang. Alam mo, nakakamiss din yung palagi kang nagluluto, nagkakat ka ng mga ingredients na gagamitin mo. Kasi syempre, kailangan may tsikahan ng konti, may mga chismis-chismis. Pinag-aaralan ko yung bagong sayaw ngayon. Baby dolls pala yun, yung gumiling-giling. Kita nyo, updated ako, ha? Kayo naglalatag ng paper Para hindi towel. kumalat. Tip yan! Para kumapit siya. O sige, magkakat muna ako ng tahimik lang, ha? Ayan, ilagay. Ginger, your father. Grabe naman yan, your father yan. May design. Bakaliin. Ano? Mas masarap, siyempre, marami ginger. Can I request? Ah, Ramihan niyo pa. lahat ito. Basta yan ang tip ko. Suwak nyo ang panlasa nyo sa mga timpladong gagawin nyo. Ang walang pakialaman yan sa mga nakikialam dyan sa mga luto natin. Itong pagkakat ko ng mga aromatics natin, means lang talaga lahat. Ang tinola, napakasimpleng dish talaga ito. Paghigop nyo ng sabaw, napakalinis niya. Malalasahan nyo lang yung mga pampasarap na nilagay nyo. Tapos na yung ginger natin. Nakiklear yung sinuses ko sa amoy ng ginger. Sibuyas. Sabi nila, pagka daw nag-uiyak ka, hindi mo mahal ang biyenan mo. Eh ako, mahal ko biyenan ko. Ganyan lang ang hiwa ng onions. Okay? Depende sa hiwa kung anong gusto yung klaseng hiwa. Basta ito lang ang type ko. Gagawin na tayo sa ating hindi to your father. Tubig. Naghanap pa si Apple ng papaya. Ito talaga ang totoong ingredients ng tinola natin, di ba? Ngayon, dito sa Amerika, kasi minsan walang papaya. Wala kang mahagilap kahit saan ka pumunta, kahit sa farmers, kahit sa grocery, kahit sa market, wala. Sayote. Yon ang pwede mo i-substitute. Or, upo. Dip yun. Panoorin nyo po akong lumaban dito sa papayan to. Ano masarap, gagamitin natin lahat itong papaya nito. Pwede maging ulam ang papaya. Kasi marami nagsasabi, ba't di tumutulong yung mga anak mo? Ayoko ng iba-ibang korte. Dahil yan sa mga yaan, gagawin nila yung korteng gusto nila. Iinis ako magluto ng gano'n, nawawalan ako ng gana. Controlling ako, pasensya na kayo. Tanggalin lang natin itong mga buto. Minsan ito, ginagamitan ko ng kutsara. Tinatamad pa akong tumayo. Pareho rin naman yan. Hihiwain na natin ang ating papaya. Kung gaano kalaki ang gusto nyo, ganun lang yon. Ayan. Ayan, ganito kalalaki. Huwag masyadong matataba kasi mahihirapan tayong palambutin. Ngayon, yung mga maano sa gitna, tsaka nyo na lang tanggalin. Kasi minsan mapait yan. Okay, lalagay ko muna itong papayang nahiwa ko na, ha? Pero lahat ito, anuhin natin, ilalagay natin sa tinola yan. Excited na nga ako kasi ngayon lang kami ulit makakatikim ng papaya. Malunggay. Ang totoong ano dito masarap dahon ng sili. Wala talaga kahit anong hagilap ni Apple, walang dahon ng sili ngayon. Ayoko naman ng frozen kasi pagka nilagay mo na sa nagkakalugas-lugas na siya. Ngayon, kung walang malunggay, spinach, pwede. Tip yan. Ito, napakadali lang naman ito. Gaganyanin mo lang yan. At saka kung halimbawa meron kayong bagong panganak, mahusay ito, pampagatas. Nung araw, pagka nanganganak ako, palagi akong may ganyan, nakahanda na yan. Dinadala ng asawa ko sa ospital, nagpapaluto na siya kaagad. Alam nyo bang napakamahal nito rito sa Amerika? Nakita niyo itong konti nito? $7 yan. Samantalang sa Pilipinas, kukuha ka lang sa kapitbahay mo. Kasama pa pati sanga. Tapos na natin lahat ng ingredients, ang dahon natin. See you in the kitchen. Bye-bye! Ngayon, bago tayo magluto, etong ang ating manok. Tinilad ko na at na-dry ko na. Isang buo ito. Ngayon, imumove na natin ang ating movable seat. Ito aking walker. Alam niyo naman, matanda na si Mama Lulu. Number 1, bubuksan natin ang ating kalan. Ihahay muna natin vegetable oil. Kung gaano karami ang gusto nyong ilagay. Sisir muna natin itong ating mga manok. Ngayon ko na lang ito natutunan. Lumalabas daw ang flavor ng manok
Pagka isinir mo na, pagka nagsabaw tayo, magiging malinamnam. Kaya pinagtsatsagaan ko na rin siya. Hindi mo kailangan lutuin all the way. O, ganyan lang, o, medyo nagbabrown siya ng konti. O, ayan. Pagtsagaan lang natin ng konti, tatabi lang muna natin siya dyan. Ang ating ginger, uunahin natin. Yan ang uunahin natin kasi yan ang main ingredients natin na pampalasa. Yan. Huwag kayo mag-alala ron sa parang nagtututong na yun doon sa ilalim. Yun ang pampalasa, flavoring. Maaamoy nyo, parang fried chicken yung niluluto natin. Susunod natin ang ating sibuyas. Ayan. Kung gusto nyo mag-add ng oil, pwede naman. Pero ako, tama na yan. Luluto na ang inyong sibuyas, ang ihuhuli nyo yung bawang. Tataka kayo kung bakit huli ang bawang. Pandagdag lang ng flavor yan. At saka, para hindi masunog, kaya ko hinuli ang bawang. Ilagay na natin ang ating manok. Okay? Kailangan natin lagyan ng ating patis. Hindi masarap yan kung walang patis. Masarap lagyan ng patis habang nagsisir pa lang tayo kasi pampalabas yan ng lasa. Lagyan nyo na rin ang paminta. Okay? At lagyan na natin ang chicken powder. Haluin nyo siyang maigi para manuot ang lasa sa ating manok. Ayan. Hindi naman kayo galit. Ano lang, talagang karirin nyo lang ang paghahalo. Nawala na yung dikit sa ilalim. Kumapit na sa manok. Hindi pa kompleto kung walang MSG. 1 tablespoon. Tudung-dung-dung-dung. May mga nagsasabi na naman dyan, walang MSG. Huwag lagyan. Kayo na ang bahala kung gusto nyo tanggalin ng MSG. Basta si Mama Lulu, maliit pa ako, gumagamit na ako niyan. Pwede na natin siyang lagyan ng sabaw. Ngayon, ang sabaw, bahala na kayo kung gaano karami. Ngayon, ako, ayan, tama na yan. Ipantay lang natin sa manok. Antayin natin siyang kumulo. Dagang! Takban na natin! 30 to 45 minutes, medium high heat. Habang naghahantay tayo, mag-i-snack muna tayo ng mani. Nagaraya. Pulse. Masarap talaga mag-snack habang nag-aantay ng niluluto nyo. Checkin muna natin kung ang manok natin medyo okay-okay na. Ngayon, masarap na siya. Pero kailangan ko pa sigurong lagyan ng konting patis. Kaya konti lang ang nilagay ko kanina para kung may diferensya, madadagdagan natin. Tip yun, always add more but you cannot minus. Pwede na natin ilagay ang ating papaya. Kasi ang papaya medyo matagal maluto yan kaysa sa sayote. Tingnan natin after 10 minutes. Yung habang nagbo-boil tayo hanggang sa ngayon ay medium high lang talaga lahat. Pero depende yan sa kalan nyo. Kung halimbawa gas stove kayo, mas malakas ang apoy nun. Titingnan na natin kung malambot na ang ating papaya. Sigurado ba kayo? Totoo na to. Hanapin. Hindi, kahit na anong dasal niya, kung hindi malambot, hindi talaga malambot yan. Lalagay na natin ang ating malunggay. Ayan, nilalagay na natin ang $7. Scattered natin. Scattered. Ngayon, nagwa-wonder kayo, anito? Ang mga higanting sili. Anaheim pepper. Pero hindi masyado maanghang. Lagay na natin siya. Ayan. At saka hindi siya nadudurog, hindi siya nagiging mushi-mushi. Mukhang napakasarap ng kain ko. Patayin na natin ang ating kalan. Ayan ang parte ko dito. Ayan ang pinakamasarap na parte, ang puwet. Takpan na natin at pagkatapos maghahain na tayo. Dahil si Apple kumakalambre na rawan tiyan. Habang naiinin yung ating peppers, gagawa na tayo ng ating sausawan. Patis, siling labuyo, lemon. Mas masarap pag may kalamansi. Kaso wala kaming kalamansi. Ang rami naman yan, mami. Parang bumaba. Tatlo. Usod yung intake niyo, kidney niyo. Meron ba? Iwain natin. Ayan, pigain lang ng ubod tindi. Ngayon, nagwa-wonder kayo bakit parang frozen yung sili. Dahil yan palagi nakaabang yan sa freezer namin. Gupitin na natin. Ayan, napakadali, di ba? Namumutaktak na siya sa sili. Alam nyo, kahit green yan, napakaanghang yan. Hindi na kailangan pahinugin pa yan. Lalagay natin dito para kung sinong gustong magpatis. Wow! Ayan. Ayan. Natin ang mga papaya.
Wow. Patitira ka pa ba? Isa-serve mo na lahat? Ay, hindi, kasi baka mamaya magutom pa ako mamayang gabi. Eto na, pupunta na tayo sa pagkainan. Kain na tayo! Ano ginagawa mo rito? Titikman. Mamaya ka pa! Hindi, tutulungan na kita para makatikim na rin ako. Grabe ka naman. Ito nga pala, itong mga wooden plates namin, galing ito ng Dalisay & Co. Ilalagay namin sa description down below. Filipina-owned, US-based sila na nagbebenta ng mga platong ganito. Complete set yan. Kaya ang ganda. Ilalapit ko na, ma. O sige, Para salamat, naman, Apple. Napakinabangan ka rin naman pala. Yung kuhanin masyado yung malunggay, akin yun. Tsaka yung Hindi, kailangan ko yan. Pampagatas yan eh. Naku. Wow. Ayan. Isa lang yung puwet eh. Dalawa ba yan? Puwet yan ang puwet. Ayan. Ang dami naman, naubos na yung buong bunga oh. Marami pa doon. Lalagyan ko muna ng sili, ha? Ayan, sili. Ding, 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 ding. Sige, ayan, kayo muna. Oh, ayan. Papaya lang talaga. Ang sarap. Sili sa sili. Malinamnam siya at napakalinis ang lasa. Yung ginger nga, hindi natin nalasahan eh, pero ang dami nating nilagay. Talagang pampasarap lang siya. Tutuloy ko ng aking kain. Ang sarap! Ay, Ay! salboy. Try natin yung soup. Ito, parang malaki. Naku, ang sarap. May tunog pa yung lunok niya. Oh, may slurp pa. Ano masasabi mo? Wow! Sana all. Yan, success na naman ang pagluluto natin ng tinola. Magluto rin kayo at pagkatapos ipakita nyo rin sa amin na nagluto kayo, ha? Don't forget to like, comment, and subscribe. Idiots! Oh, bakit kinakain mo yung pagkain ko? Tapos na yun ba? Ano tapos na? Nagsalita lang ako. Nag-ending pa tayo. Sus, Mario Josep. Ninakaw Pagkain yung ko yan pagkain. eh. Oh, ito na Yung, ulit oh. yung puwet ko. Oh. Oh, sige na, oh, ito na, oh. Ayan, nakainin mo na ulit, oh. Ito na lang muna yung akin. Mamaya na ako magkakanin. Ay! Sige. Oh. Kainin mo yan, ha. Eh, wala na akong ulam eh.